Ayan guys, may gabi guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Sa mo ang magpahilot na to guys, sige magdool-dool. Okay, so magpahilot na po si Madam karon guys. Ayan, no, magpahilot si Madam sexy guys. Mag-vlog, mag. Halina. Ayan guys, of course ako ang mga viewers sa mga karon lang nag pindot o click sa ko ang video karon. Maraming salamat guys no sa mga nagasuporta, nagasubscribe sa ko kada adlaw. Of course ako ang mga nagasuporta, thank you so much. Of course ako ang pasalamatan. Thank you for watching my YouTube channel outside of the Philippines. Thank you for watching. Special mention na India, Malaysia, Indonesia, Singapore, Vietnam, Thailand, Cambodia, Japan, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel. And of course, Saudi Arabia, thank you so much. Yan, sa karon na nag-upload sa ako ang channel, please subscribe para updated mo sa kung kinahilot ka download. Guys, of course, pwede mo like o mo share. Ayan guys, so sa mga kung makashare manggunta guys, mas daghan ang masayod o daghan putag matabangan. So magpahilot si Madam guys karon, no, kay lain ang paminon ni Madam, sakit ang likod, not feeling well si Madam. Ayan guys, so tana-tanaw lang ta guys, so watch and learn. Ayan, magpahilot na po si Madam guys. Ayan, hello Madam, hello ako ang mga viewers, ako mga soke. Of course, di na to kalimtan, no? Maraming salamat. Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Maraming salamat sa inyo ang pagsuporta sa ko guys. Please subscribe po. Ayan guys, so maghilot ako karon guys. So ay, sa duga. Mana? Ako maging lapas. Ako balik ko na kung lisod ko. Sige pamatay mo ma.
stress sulod ron. Ha? Stress sulod. Ito ba? Aralin panlipunan, ni Teacher Lisa. Sara. Ano ba? Ano? Alas 3 naman nato si Teacher Lisa. Yung kulay ko, ang teacher pa mo abot, ang hulat na mo. So, Ha? Wala yung advisor? Pila ka pag teacher nyo na nagtudlo, isa ra. oo. Kaya ng bigyan.
ng diamond. Ako ah. Ayo, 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 ayo. Cellphone ako. Bawal na. Dilo. Lagi na nagtingog, lagi na. Oh, dapat ka. Dapat ka ganito. Asa mo nagtingog? Kay mamang gani, kalibog di mo eh. Dito tawag, panawag dito sa group, panawag sa group. Panawag sa group daw. Wala man bugan ng Andre ano Facebook. Panawag sa group. Bebe. Di sayang maputol. Ah, Hello? ha? Ano, nanawag mo dre? Ha? Hoy, masuko oy. Wala gani masuko, way number. Di sa man si? Si? Agad magumog number ko, buksan mo na nato. Wala ka niyang... Raymond, Pwede mo na palit ng number. Sa number. balik ko sa kuya. Naman, kitang notebook be. Wala siya video dito. Ikaw ba Di ba? ko pa matuloy ka. Yung reklamo na. Yun na, sulat. Apoy bayok Raymond eh, maulanan ko. Ilis ka naman. Hindi ba? Nasaan na ito? Ano? Ano sa kanang dyan? Ulan na, wala ang Diyod. Naman, ane. Number. Number, isulti. Ang sa. Para. I love you. Kamit ko ano. Ulan, diha. Nagulan? Nagulan ba diha? Ihapon na mo? Sige, ito, salamat mama.
Nabot na? Nagpalot pas Diamond. Ay. Nabot na? Ako, sige, tanong mo. Tama naman po. Di ko alam mag battery ang kuhan doon. Ako ba ito ng Microphone. microphone, katanduhan? Hmm? Ah, dia lang nanak. Butang lang niya. Ay, mas palpad na. Di ba 11? May dodo. Ma. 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 Hindi ka tulog. Good.
Katawa ako. Mang. Oh. Ano? Ayun no. Hello guys, please subscribe please. Subscribe na mo guys, please.